kaibigan, habang hindi pa busy sa farm, dito muna tayo sa gawaing bahay. Tapos muna tayo ng kaldero dahil so festive. Hindi na kailangan ng kasambahay dahil kaya-kaya ko naman gawain ng mga pangbahay. Ito po yung gagamit ko pang linis, Joy, at saka yung abo. Yung abo ay mabisa rin po sa pagtanggal ng itim sa kaliro. Maganda rin po kapos ko sa kaliro. Kaya habang busy ang nanay sa school, ako muna ang maging tatay at nanay. Ganyan lang ang sa buhay ngayon, maging practical po tayo. Kahit lalaki ka, dapat alamin din po natin yung gawain pang lobahay. Tayo, ginagawa natin mga trabaho sa loob ng bahay, eh iba na iniisip ng tao sa atin, pero mali po yun. Sa ngayong panahon po, dapat tulong-tulong lang po para maging magaan, matakbo ng pamumuhay. Malapit na po. Ayan, pumutok-tukin na. Yun. Pumutok-tukin na yung aking kaliro. Ito po ay yung aking kaliro. Nung bagong uwi ko po, mas maputi pa ako sa kaliro ko. Ngayon, yung kaliro ko maputi, mas maputi pa sa akin. So, tingnan po natin kung ano mga resulta ko. Yung tulong ng abo. Puting kuskus na lang po. Puti na sa akin. Dati ako mas maputi sa kaliro ko. Ngayon, kaliro ko na mas puti sa akin. Yan. Sigurado, matutuwa yung aking darling ito. Kaya ganyan lang po. Sa loob ng bahay, dapat tulong-tulong. Para maging magaan ang takbo ng pamumuhay. Sa mga kabataan ngayon dyan, nais ko lang po pakita sa inyo na napakahalaga rin po ang pagtutulong sa mga gawain bahay upang malubos masasayan ang inyong mga magulang. Hindi lang po tayo doktor ng cellphone. Kailangan practical tayo. Tulungan natin ang ating mga ulang para labis nilang masaya. Ay lang. Kaya, yung kuwit po ng kaldero, hindi naman po kailangan na kuskusin dahil ito ay putik na para hindi mabutas, hindi masusunog. Okay, ito lang po ang kayang napaka-importante dito. Yung gilid natin kaldero at higit sa lahat po. Sa loob, kailangan malinis para maging malinis ang ating nilutong pagkain. Ganun na po, tingnan po ninyo. Mas puti na sa akin yung kaliro ko. Dati ako puti, ngayon, kaliro na maputi sa akin. Ayos!